mga armas, andama lang kay wata kabalo sa tuang lakaw ay ni karon. Kayo mautro pa kay Rambo. Na, ako tang maamot lang yung kunin mo. Di nagyug ko mo, ako na ako patay nimo. What yung ita? Isa may sa inyo ninyo nga maguna mo. Ako sa tasa, ako ang mga tao nga akong nagpalitson ko. Luta sa mga man. Paingon na lang dito tanan. Tapos, andan ako itagana akong kinaboy para lang nimo. Andan na niya akong kusil, boss. Huwag magkinaon sa manggali dire sa itong nangalakaw karon. Kaning sa kina dili kani kang tasyon eh. Kung ang paluglubo niya sa pa, pagi on ako sa imong nakuban nga kasada. Gumalik na. Basta ako'y kumuha o kita o unsay ako'y gusto. Abot yun ako. Wala ni dire may. Wala na yung green pita, boss. Asa tong duha ka ano to, back up. Tumaw din ni atong kuanday. Tuang duha ka back up. Turne, tara turne. So, kinahanglan nga kung na itong balik din eh magdalatag mga equipment rin para ito aning natay basta na ito ba nindot yung ibutangan rin sa division pero katong ngayon budaog pagka-gobernador po ato ibali na Araneta Coliseum din eh. Okay, so musuro sa ta si boss mas maya ba suro yung so kanang ihada na Apil niya po na boss. lawas pag ina dito. Nga, boys. Balik lang sa mo dito sa ubos. Tabangin lang sa tunay nyo dito oblitson kay gutom na kayo. Akong ibilin si Rambo lang o Starok para mapuntin nyo soroy sa ako ang yuta. Sige, boss. Alaram. So kada na fortune, unsa man ning kalubinan ani? Kasanggutan naman niya turne. Yung lubihan eh, pwede may sanggutan eh. Ayang kayong punuan. Wala na yung masaka ni boss, kitaga sa mga boss. Oh, o ba? Kani noon boss, siguro pa ni. Para makainom tagtuba diri ba? Uy, kapay baktil boss ng salag boss. Rams, kabalo mo yung katanahan sa kaong mga property. Kinahanglan nga alerto gyud ka. Magtarong gyud ka. Kinahanglan nga magbatngon gyud ka. Kay basin di ay pohon. Wala ko ko'y anak, wala ko'y pamilya, wala ko kabalo og asa akong mga pamilya. Ikaw mo yung makasunod sa ako ang mga kabtangan. Kaya salig mo kunin mo, palangga kay tika. Then ikaw po, bro, boss. Pero nga po na imo sinuutan, matay malupig mo kunin mo anak noon. Pasensya kay boss kay. Kana mo, pero nga ito na sinuutan. Kana, rayon ta sa unahan. So kinahanglan diri. Oh. Tapos swimming pool diri. Tumpay ning tuba to tong kuan na. Yan. Okay. Asa man mo adri ta mo agi ning dalana diri? Ya, dia boss ya. Ha? Ya. Sipte na diri wala ray mga malalang wala nap diri. Wala ra boss mo. Dugay pa ni maluto pa. Dugay pag ni maluto pero sige lang kay ko rin daliod para makakaon si kuan. Tumbusing na to. Gutom na ba to si Don Tasio ba? Si daliod na ako ni Ba sa inyo rin? Oh. Duro yung gagana. Lain ba ito part namin yung kabidyo kaya part? Ana. Ako nang pagmangkon part. Birthday ba na? Ikudihan nila. Sa ibakas pa rin aron? Oh, na ako. Karang ibakas rin kita dahil. Lurin na part, aron madali na maluto kay mabot si Don Tasio ron ba? Tambahan na po ito kasaba at ron. Lagi part. Ako ning daliod ulit. Tutok para madali maluto para makakaon si busing na to. Wala ta turne. O, dali ka mo pa na. Ampak ka kari boss? Sige, may problema na. Basa ka boss? Basta pagtungod mo. Ako yung bahala na. Kami nga sa tubig boss oh. Lami na kalikuan diri. Kami skik tubig boss. Ligo ta diri pohon. Ano yung nindot rin mo ang swimming pool kay kusog-kusog para buyan ang tubod ba? Mo gyud ta boss. So diri ta mo saka. Kat rin boss. Ah, sige. Problema na boss, ulit ka sa karaw boss. Asa torne tigoro. Amat kayo torne. Turne. Boss, tulong.
Tarangin ko to yung mga kauban nito. Uy, ulam dire. Kalong ba? Meh. Garing ako si. Meh. Pinsam ka, no? Meh. Meh. Kumpadre. Kumpadre. Kung kami dire, attorney. Bay, Kuni ka gumahan si Papa sa una, boss. kasama ka kumahan. Kani, boss. Ako yung mga Ano kagimahan. may basakan dito sa una, boss? Ngayon may masagan. Ito, kani sa una, boss. Abot ka rin sa naan bagit kayo, boss. Maayo na eh. So na ay mga naligan ako amahan din eh. Ano yung taas? Kani. Kuya, dire ko. Yung mga balay-balay. Kumusta? Oh, Boss, libang sa ko, kagkip lang. sige. Boss, kung kuna ko rin unahan, boss. Kay basig na ikalaban dito. Karoon akong pumunta tayar. Sige. Kumpadre, kumusta? Okay ra. Nang saba kay nga nag-videoke po. Usa na, naligan ko na sumamahan ng saba kay ra nag-videoke. Kalingawan ron niya, boss. Bakit taga balungon sa niya, boss? Tulag ra tadi sa boss. Kalingaw taron puro bumantag. Baklay ni susuri sa tong lugar eh. Dindot ni, okay na yung lugaran ni sa kinahanglan nga makultivate tig maayo ning yutaan ni kay sayang kayo. Wala di, boss. Kung suportahan ko ninyo sa umabot nga eleksyon pag mudagan ko ang pagka-gobernador, ma-improve ning lugaran ni. Kato akong giingon sa inyo nga ganina nga na mga building, mga simento, mga superstructure, may tabo din yung lugar. Mga irrigation, ito nga ito nag-irrigation na. Eh, mating init na eh, sigurado hubas mga ining tubig ah. Hawagin ni tubig, boss. Dito yun eh. Boss, kaya pa mo iangat ya, boss. Kaya naman ko na donggan mo nga. Bagong kasana na, boss. Kasi tasyong daw tarong lupa. Gamagama daw dia. Kaya pa iangat mo? Ito yung mga giingon sa diha nga. Oo. Ang pagkama agkuan. Kasara. Ato ko siguro na dana o tinuod man ang iyang giingon nga ugbad-ugbad na kay pasilbi na. Yuta sa kung amahan na iyang sudlon. Tara tuon. May problema Kaya lang. pa, boss. Iangat. Kayang-kaya na. Kana lang tumulong kayo na. Katotong gisabutan ba? 5-6 sama sa kong giingon. Sa sinta ko ay mo as kwinta. Nakita na ako ang spot dire. Wapo kayo. O lagi na ako ipakontrak lagi nga ato ang pagtuloy sa Siabo. Sila inyong giingon nga angaton. Mabuk kayo ni ito sa kuan gani sa bukid sa Amerika. Di mangod boss kay basig ka nanan og angat-angat boss ba? Ay, anad ko na kay siyempre mo sa marathon sa una sa nangatay bukid. Kuya. Dami kayong visit eh. Sinte na estasyon. Tugin ko na sa komisyon ron. Yun ako agad eh. Saan yun? Ya, okay ka na? 50 milyones. Sige, kumpadre. Ayaw biya ko bigo ako, kumpadre, ha? Kapalo na ba yung kaskuha? Kung unsa masuko si Don Tasio. Kapo! Dali ang kalibang diha, kaya ito na ta. Mo lagi ito, kumpadre. Kabala ka, basta Don Tasio. Nawa mo nung kay Sally doon sa kuha. Lagi! Di ka na ko biguod lagi. Basta si Don Tasio ang ingon to. Why problema? Oh. Kinatataw. Ini ko. Tulog na! Ay, conference sa ninyo kay Dito ang ibitong ka na! Laka ninyo! Iyong eh! Pero dapat siluwa ka! Kasyo! Kana Kasyo! Iyong inyo! Ayaw pabuga Kasyo!
Kana. Sige. Bay, tanawa na sa area. Basig na pa rin mga kauban niya, yung mga bata niya. Ha? Tunay kay, dagana pa rin mga sakop ni. Stop. Tunay. Tanawa yung area. Ipaligid niya na. Paligid. Paligid. Sige, paligid. Paligid. Apa ba yun? Apa yung kinabuhi? Apa yung kinabuhi? Oh, di ba? Kung sa akong hihingan ni Matasyo, ay panahon na mag-abot sa kita. Katapusan na rin po rin. Ha? Ugay pa ni Maluto Park? Wala pa gini part. Ito na ba to si Don Tasio? Sige, sana! Mira! Islahon kayo ng naong na! Sana! Sana! Magkamata lagi na ron! Nagtagpukin nga ba to? Matigdan! Matigdan ba to? Tasio! Asan yung mga gwapong tao ron? Ha? Hindi, dala na dre! Matar na tubig! Matar na! Hindi, dala na dre! Hindi ito! Hindi! Ako ang terus pasakan! Uy, saan buli ba ng park? Ito saan ka? Lata dito! Lata! Ang talaban dito, tutubangan! Abang dilig, tinanganap, kaya ilito niya! Dagat! Tagdaw na maglulungan! Ay, go! Patasyo! Kailan, Alvi? Mula! Gi! Pagdali, kay Mitra sa panawag kaman! Nakbatas! Basta tanawan nyo dyan sa likod. Tanawan na may kuligi. Tayo pa tayo. Yun na kaning tao nga pabangunon ngayon ay patulog-tulog. Pakita na ko ninyo ha. Nakuha na katlaga ko niya ang armas. Kulang na lang gining kampit ani. Tasyo. Ha? Oh, tanawa, di ba? Ha? Ni mata. Oh, isog mga kasadya. Isog mga ka. Asa man yung kayo pagkawas mo ka isog, tasyo. Basta po yun! Ani na. Para makita pa yung kaisog. Apa yun? Kan aning lapok kan ani. Tanawa. Oh, mga boys. Kung sama na itong hatol ani. Hikan!
suga na naagad sa mga kalawan. Limba, sunod na kangadira. Tala, balikan na ito sa pasok. Masibuhi pa!